Hi guys, welcome to my YouTube channel. Dito tayo ngayon guys. Magkakating tayo nito guys. Gawin ko po itong guys, frame preparasyon para sa gagawa tayo ng canvas painting. Frame sa canvas. Pero next time pa siguro tayo makapag-painting ng tutorial sa canvas guys, yung painting. Kasi ngayon busy pa kasi tayo sa ibang trabaho. So preparasyon na muna po ito. So, bali ito po guys, dating po ito, bali siya, matagal na kahoy, matagal na po ito, hardwood po ito. Ito yung tinatawag nilang lawaan. So kailangan gagamit tayo ng skwala para pag inikit natin yung dalawang dito, yung angle niya, siya talaga fit na fit. Yung kahaba guys, itong guys, bali 40 cm lang yung gagawin natin na frame, canvas frame. Napakagandang kahoy po ito guys. Po ito, lawaan. Ito na yung natin guys. Ito. Si kuya guys, para naiihi. Muntik na nakita. Sayang mayroong guys, nabulok. Ito, hindi na magamit. Kasi mayroong guys, curious na kasi ito guys, nung natin kinuha. So kailangan ito, meron tayong meter stick para straight yung paglilinyahan natin. Ayun.
Ito guys, oh, napakagandang kahoy guys, hardwood. Parang ano, antique na po ito guys, kasi nung pinatayo itong ano, itong dirty kitchen sa una dito guys, parang 1980, 1981 ata, 82. Yun, matagal na po ito. Ito lang yung pag ano natin ng base guys, ito para pantay. So, susunod guys, papakita ko sa inyo kung paano magtinting ng canvas at saka yung abstract, portrait or lettering. Yun, sa ngayon busy pa kasi tayo guys, hindi tayo makapag content ng painting, pero darating din tayo dyan pag hindi na tayo busy. Kasi ano, busy tayo maghanap ng pera bago pag everyday. Ano kasi guys, ang mga hardware, meron din mga lumber doon, kaso dito kasi pwede rin tayong makabili doon, kaso dito parang nahinaya ako dito ba, kay imagine hardwood, sayang lang ito pag nabulok. So ito mapakinabangan ko naman, at least patipitin tayo. Ito guys, oh, napakaganda. Madali na mag-cutting guys, lalo na itong cross cut saw natin, napakatalas. Okay guys, thank you so much for watching my YouTube channel.